Hi guys, it's me, Kiana. So, andito tayo ngayon. Magpapahearing test ako. On the way kami papuntang Better Living. Kasama ko si Mama, tsaka yung dalawa kong ate. Ayan, super tadkad sa tricycle. Pero ako tulog na tulog pa rin at walang pake. Diba? Init-init. Ayan ako with my mom. Ayun ako, tulog na tulog at piniflex ang aking leeg. Super cover ang aking munjay dahil sa lakas ng hangin. Ay, mga supportive kong ate. So, nandito na kami ngayon sa GM. Super mga kusyopaw. Ayan. Habang waiting para sa doktor namin. Ang mama ko nakakailip na din sa tambit sa may gilid. Sobrang antok. So, ito ang transition. Ang bilis lang, di ba? Papagdilamos na ako dyan. At dumidede. Diba? Thank you for watching, guys.